kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Tagol. Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naging viral ang isang lalaki mula sa Turkey na si Ibrahim. Matapos, tumigil siya sa paninigarilyo sa loob ng 26 years. Nais niyang tuluyan ng ihinto ang kanyang bisyo na ito. Nakakaubo siya ng 2 kaha sa loob ng 1 araw. Matagal na siyang nagplanong huminto subalit hindi siya nagtagumpay. Kung kaya naman gumawa siya ng paraan. Nilagyan niya ng kulungan ang kanyang ulo gamit ang mga copper wire at inilak ang kanyang ulo doon para hindi na siya makapanigarilyo. Ang pinagbabasehan ni Ibrahim ay ang helmet ng motor. Ang susi ng nasabing copper cage ng kanyang ulo ay binigay niya sa kanyang asawa. Kasya lamang ang maliit na straw para makahigop siya ng tubig. Ang stick ng sigarilyo ay hindi magkasya. Meron ding crackers na nilagay na sa loob para makakain din siya pag nagugutom. Alam ni Ibrahim at determinado siyang ihinto ang bisyo niya na may kaakibat talagang sakripisyo. Noong unay nahihiya pa sila sa kanyang ginagawa, subalit sinuportahan siya ng kanyang asawa sa kanyang layuning mahinto na ang kanyang bisyong paninigarilyo. Sa ulat ng World Health Organization, taon-taon ay umaabot sa 8 milyong katao sa mundo ang namamatay sanhi ng iba't ibang sakit na dulot ng paninigarilyo. Ikaw, kabisyo, paano ka hihinto sa iyong paninigarilyo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! 7 days na lang! Yep! Road to 50 years na tayo mga kabisyo! Woohoo! It's a Thursday! Sa oras sa 7:31 ay kasama niya ang babansang angkol, Angkol Dagol! Sa mga angkol. Itaas! Sa mga angkol. Ngayong February 6 na kasama nyo rin ang pambansang tita dahil kung bakit ka nanonood ng radyo. Yes. Tanya Chinita! Tanya Chinita. Tama! Siya ang sexy hot, yummy natin. Tama! Tanya Chinita. Di pambansang tita. Siya si Tanya Chinita. Kasama ang pambansang senior na Epal Mangkanor! Good morning. Di ba pwedeng pambansang senior na Dapat kanina ka pa nagsalita. Na pugi? Nasabi ko narinig na ng buong mundo eh. Dapat pambansang senior na pugi. Paano ka tumigil sa pagyayosi? Ang itim ng labi mo, no? Hindi, Paano kayo nahalikan ng mga chika babes mo? nag-lipstick Ang luma din ng ako chika yung babe. tinta na pusit. Hindi, ano yun sa pagyayosi yan, di ba? Totoo pala nakakaitim, no? umiitim Pangit ng nga. gilagid mo, no?
Ano yan? Inborn yan. Inborn yan. Inborn yan. Ano ka ba nung... Hindi pa nga yan nung naninigarilyo. nasa- Paano ba Kaya naninigarilyo nga ako? eh. Oo nga eh. Ganyan Yan. yung kulay ng singit mo. Mas maitim pa. Simbaboy! Hoy, sa mga nagyoyosi na gusto nang mag-quit. Ayan, Ay, gusto ko yan. May paraan si Ang Uncle. saya kapag nakakarinig na may mga nagyoyosi na gusto mag-quit. Si Uncle Ibrahim mula sa Turkey. Imagine mo, ginawa niya ng kulungan ng ulo niya Para lang? Para hindi talaga siya makapagyosi. Kasi kung wala Pero siyang mapapasok gagawin- niya pa rin sa Hindi, bibig hindi niya nga. eh. Kasi maliliit yung copper wires Wala na ginawa siya. niya. Yung mga babaero nagagawan niya ng ano eh. Uy, nakakalusot pa rin. Ikulong niyo. Kasi! Wala! Mainang nila lang. Pero ako, bilib ako sa determinasyon ni Uncle na talagang gusto niya nang tigilin. Kahit magmukha siyang katawa-tawa, pero para sa kanya rin yun eh. Kalusugan mo rin yan. Oo, Diba? yan. Well, kung sa inyo dyan, kung kayo may nag-iyosi, hindi, wala rin kayong balak huminto, well, nasa sa inyo po yan. Buhay na naman yan. Pero Totoo pag yan. plano nyo talagang mag-stop, ayan. I think ang DOH, meron naman silang mga... Measures? Oo, may mga Para matigil. seminar. Program. Oo, may program Oo. naman sa mga gustong magbalik loob na hindi ka na ayaw na mag-yosi or ayaw na mag-inom. Nakakatuwa yung mga lalagyanan ng mga yosi sa Pilipinas. Sa atin lang ba yun na merong nakalagay doon na yung itsura ng may cancer sa baga? Oo, Para ma-discourage pinalagyan na ka. talaga siya. Oo. Pinalagyan talaga Pinalagyan yan. talaga. Lahat, Lahat. diba, dapat ganon. O, kasi para talaga ma-discourage ka magyosi. Pero hindi, no, ang dami pa rin balat. Oo. Tapos ang ginawa... Tsaka minahalan, di ba, yung tax ng yosi. Yun, isa pa yan. Tinatawag na syntax. Oo. Tapos hindi lang yan. Ano yung syntax, Mang Oo. Kanor? Kasi, Yun yung sa shoes? ano lang, syntax. Galing talaga. Hindi, kapag marami kang minamahal, marami, sintas. Oh, Galing Mga babaero ni Tita. yan. Kahit nalakiro din yan. Pati yung naalala mo, para yung concern talaga ng gobyerno para dyan is, dati-rati naalala ko may mga ads pa sa radyo, pati sa TV ng mga sigarilyo. Ngayon, wala na, di ba? Pansinin mo, wala na siya. Dahil nga, para mas ma-prevent. Oo. Pero, yun na nga, ang ginawa ni Uncle Ibrahim ay kahanga-hanga kahit papano mapipigil yung sarili niya, urge niya na mag-yosi ako tapos kasi hindi na, may iba kasi na kaya Pag gusto naman talaga, malikot. may paraan, no? Of course. Pag ayaw mo na magbabae talaga, may paraan talaga yan. Yan na naman, si Carillo yung pinag-usapan. Si Pare yung pinag-usapan. Parehong bisyo, Capri. parehong bisyo yan. Yung Capri yung pinag-usapan eh. Hindi, si Pare Ay, yung si Pare pinag-usapan. pala, Si si Pare Pare Ricardo. pinag-usapan yung pambababae niya at pagyoyosi niya. Bisyo kasi yan eh. Kung nagagawa mo ng paraan na wag nang magyosi, kaya mo rin wag mo nang mambabae. Kasi Hindi ko kaya. alam namin. Tigil na natin Wala ka namang asawa eh. Itigil na. Alin yung pagyoyosi? Hindi, yung panchichicks. Ay, hindi nga pwede. Ayan sa mga rider dyan, may nakikita ko na kahit na ka-helmet, nagyuyusi pa rin. Yun Grabe, sa- di ba Oo. nagagawan talaga ng paraan para makapambabae talaga? Dapat hindi mo, sige nagyusi tapos, di pa rin siya nakamove on doon sa rider, yung rider? Rider? Hindi, yung kapre. Nagmotor? Yung rider. Yung kapre? Nandun sa Marilaki, nag-Superman. Yung rider! Kapre. Walang damit! Yung kapre. Yung rider! Ang laki ng katawan! Naniniwala na sana. Ba't gano'n? Laki ng katawan. Ba't gano'n? Yung Bakit? kapre. Yung rider? Jim. Yung rider. Yung kapre. Good morning, ma'am. Parcel po! Sabi nung rider. Sabi ng kapre. Si Klaway. Nasa taas ng balete! Baliti. Balete! Yung kapre. Yung rider! Inabal kasi ng aso, kaya umakit sa Yung rider? Yung kapre! Ayan tuloy, nakagat. Nangaso yung rider. Yung kapre, di nagpaano tuloy siya, anti-Robbie. Yung rider. Yung kapre. Ay, yung kawawa naman. Yung rider. Yung kapre. Di ampunin mo. Yung aso. Yung magampo ng kapre. Ikaw lang. Ba't laging umuusok bibig niyan? Yung kapre. Yung rider, ang pula pa ng mata!
Yung kapre! Nung rider! Your eyes! Yung rider? Yung kapre! Hindi, ano yun? Effects yun. Effects nung kapre! Rider. Ang daming dalang parcel sa motor. Nung rider! Nung kapre. Ano yung 6-footer yan? Yung kapre! Yung rider. Paano mo nalaman si Spooter? Hindi ko ginawa ah! Yung rider? Yung kapre. Juwain mo na. Yung rider. Yung aso. Ano yun? Yung sabi ng aso. Sabi ng kapre. Uy, saan ka punta? Sa bahay niyo. Sabi ng Rider? kapre. Ano pa? Sige. Ano ba ginagawa niyan sa puno? Tumatambay lang daw siya. Sinagot. Sinagot. Ano English niyan? Ng rider? Ng kapre. Arcade kapre. Kapre. Basta sa Bisaya, agta eh. Oh, magaling kumanta yan ng anak eh. Nung silang. Si Capri din. Galing talaga ng Tita Max. Oh, basic! Meron ka bang sakit? Sana ako ang doktor mo para tanggal sakit. Show some